Yes, good afternoon, no, di ba? Kakaibang intro naman. Kakaibang intro ito na wala naging intro ko. Ngayon ay papunta po tayo ngayon sa barangay Tampak! Tampak. Kasama po natin si Brian. At syempre sa araw na po ito, kilalanin po natin ang mga iba't iba man sa katistan na kasama po natin ang putang barangay. Yeah! Okay, pangalan muna bago pumasok. Runs. Rans, sunod. Jan Terence. Ano? Jan Terence. Jan Terence. Next. John Lloyd po. Jan Lloyd. John Lloyd. Jan Ray po. Oh, dami dyan. John Ray. Nash Aaron po. Rush. Nash Aaron. Nash Aaron. Juden po. Ha? Juden po. Juden. Opo. Juden. Carl. Carl. And Jan Lloyd. John Lloyd. Pagdating po dito sa Bukluran, hinahayaan po namin ang aming mga aspirants, yung mga naghahanda para sa pagiging member ng Ministry of Outdoor Servers na mag-ayos ng mga gamit namin para matuto sila. Ito po yung mga ibang aspirants tumutulong sa pag-asikaso ng gamit. O diba? Sa sipag. Yes, natapos na po ating Santa Misa doon po sa ating Bukluran Mass sa Barangay Tampak. Ngayon po ay papunta po tayo sa Barangay Buwer, Ilang-Ilang para po sa ating regular Mass. Ito po ay parte ng ating programa para sa ating Pecho of Fiesta, ang pagbisita ng imahe ni San Jose. Tara! Ayan, katatapos lang po ng bell ni Kuya. Narito po tayo ngayon sa chapel dito po sa Buwer, Ilang-Ilang. Ang tawag dito? Sitio, Sitio Ilang-Ilang. Diretso na pa rin, diretso na! Diretso, ayan po yung mga aspirants po natin. Dami. O, diba? Ang sasipag mag-serve. Yes! So, dyan po ang araw natin. Kayong araw ng... Anong araw ngayon? Araw po ng Biyernes. Bago po tapusin ang araw na ito, we would like to say congratulations kay Louie Nablia sa pagpapasa ng... Ano yung pinasa niya pala? CLE. CLE. Ano yung CLE? Criminal License Criminology Education. License Examination. Sorry po. Basa-basado po siya. He studied BS Criminology. Tapos nag-exam po sila. Hindi ko po alam ang pangalan po ng examination na po yon. CLE daw po. Last month. At ngayong araw na po ito official na nakita po namin pasado siya. Yes, salamat po sa tulong na dasal ng San Jose. At syempre may pinagdadasal po kami na isa pa. I-announce na lang po natin kapag legit ng teacher. Again, thank you. Thank you. Thank you.